Guys, mayroon tayo ngayong ina-wiringan na highlight is lagyan natin ng heater kasi mahirap umandar pag umaga. Bali ito ang nilagay kong relay guys. Inobol relay ko na kasi wala na siyang, hindi na nag-automatic. Yung ginawa ko ito na lang. Bali babalutan ko to guys para hindi mag-short. Pag umaga kasi hindi umanda, kaya ito nilagyan ko ng relay para mag-heater siya. Wala kasing mabiling guys yung pag-automatic nya, kaya manual na lang to. Ito guys, yung linya niya patungo dito. Ito na tayo mag ng switch niya. Guys, yun lang. Mag-i-heater tayo guys. Pag pinakuha ka mga tangloy mo. Ano na?